Parang namimiss ko yung halaman na ito. Nung bata ako, napakarami nito sa amin ganito, sa mga gilid ng kalsada, sa Bicol. Pero ngayon parang bihirang-bihira na ako makakita ng ganito. So parang kala ko nito sibuyas, daon sibuyas, yung pala halaman. So sa ngayon parang bihira na yung ganito, kaya parang rare na siya. Pero hindi ko alam kung sibuyas ito. Pero maganda kasi siyang tingnan eh. Yun nga, parang sibuyas ang dating niya. Inamoy ko yung daon niya, hindi naman siya amoy sibuyas. Ayan. Hello mga ka-Promdi, magandang araw sa inyong lahat at welcome back sa aking channel. Kung bago lang po kayo sa aking channel at kung bago lang po kayo nanonood, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe muna at i-touch po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong videos. Lagi akong nagkakamali ka-Promdi kasi parang kinakabahan pa rin ako pag nagbablog ako. Hindi ko alam kung ano sasabihin ko, kaya medyo parang nagkakabulol-bulol yung dila ko kasi nga yung kaba nandito pa rin kahit medyo matagal-tagal na rin ako nagbablog. Ngayon ka-Promdi, gusto kong ulit ipakita sa inyo yung mga halaman dito. So hindi nyo pa ito nakikita kasi napakalawak ng bakuran ng aking kaibigan dito. So ngayon ang papakita ko naman yung mga collection nila ng aglaw or kilala natin sa Chinese evergreen. So lahat pong aglaw na tinatawag natin o lahat ng varieties ng aglaw is under the common name of Chinese evergreen. At parang sa pagre-research ko, parang ano rin siya, yung damkin, parang damkin din yung aglaw. So parang magkakaiba lang yung pangalan nila but under the Chinese evergreen name. So parang nagsanga-sanga na lang ng iba't ibang branch. Parang kasi magkakaiba silang magkakaibang anyo, magkakaibang kulay. So dito naman ka-Promdi, hindi naman yung mga mamahali na kalatiya ay aglaw na nandito, pero mayroon din naman na magaganda dito na hindi nyo pa or wala sa inyo. Pero ito, gusto kong ipakita sa inyo kasi napakarami at masarap yung maraming halaman sa paligid ng bahay. So sana ma-inspired kayo at gawin nyo rin sa inyo kung gusto nyo rin gawin. At kung malawak yung bakuran nyo, why not, bakit hindi nyo punuin? O pwede nyo rin punuin yung mga vegetable na pwede nyo mapakinabangan. Kasi yung halaman, magandang tingnan talaga. Siyempre, yung masaya pag nakikita mong lumalaki yung mga alaga mo at nakikita mong lumalago at nagiging lush, so parang mapresko sa pakiramdam. Pero pwede rin gawin vegetable yung tanim nyo. So anyway ka-Promdi, ito na yung mga halaman dito na aglaw or Chinese evergreen. So ito ka-Promdi, itong halaman ito ka-Promdi, isang variety ng aglaw, pero yung pangalan nito is parang Daiphin Basia. Yung pag-research ko, napakaganda ng kanyang dahon. Parang fresh na parang masarap gawing salad. Puti yung kanyang katawan, parang saging-sagingan pag medyo malaki na. Pero dito sa ibabaw niya, parang napakaganda ng dahon niya. Ayan, yung dahon na napakalas, napakaganda niya. As ito rin, ibang parang same variety. But pag sinesearch ko, yung lumalabas is the same din yung pangalan nila. Ayan. Then ito mayroon din dito silang Calathea situsa. So mayroon din ako nito sa probinsya. Medyo malaki na at magaganda yung dahon. So pag nakatanim siya sa soil, direct soil, napakaganda ng niya, malaki yung lumalaki siya, hindi lang ganito, tumataas siya. Then sa baba niya naman yung Calathea peacock. Kung hindi ako nagkakamali dito, nagdala ako nito dito sa Manila sa kanila, pero hindi ko alam kung bumili rin sila sa labas kasi masyado na itong marami. Yung dinala ko siguro isang isang nakalagay lang sa plastic na medyo malaki. So hindi naman siguro dinami yung ng ganito, although matagal na yung mga 2 years ago na, kaya yan. Dito madami siya. Then ito yung damkin, yung sabi ko nga, yung
Yung variety ng aglaw is parang damkin din siya, under the common name of Chinese evergreen. Din dito ka-from sa medyo dito sa mayroon silang maliit na puno dito, yung alam ko mahal din itong puno na ito, at bibihira lang yung may ganito. So namumulaklak siya ng kulay dilaw na maliliit, tapos nahulog ito katulad nito, namumulaklak siya pero hindi pa siya nahinog. Ay yung pinakabulaklak niya. Pag nahinog siya, kulay dilaw at napakarami. Ito mayroon din silang mga ferns dito. Ayan yung ferns na medyo maganda rin itong halaman. So pag lumaki to, kasi ibang klaseng ferns, so bibihira lang yung ganito. Parang consider na rare din itong plants na to or ferns. Then yung tinatawag na plant basket. Ayan, nilagay nila sa coco peat, balat ng niyog. Ayan, lush din siya at napakaganda ng kanyang dahon. So alam ko madali itong lumago at nagsasanga-sanga ng napakarami. So madaling humaba. Hindi ko alam kung bakit tinawag siya na basket. Then ito common naman ito sa atin. Aglaw na common sa atin. Parang ano ba tawag dito? Kalimutan ko na naman. Ito nandito yung ito yung tinatawag na silver queen. Ito. So hindi pa siya masyadong malago pero namumulaklak na siya. At ayan, maganda naman yung mga pagka dahon niya. Ayan. Last naman siya. Din ito parang yung parang snow, parang gano'n. Tapos ito parang the same variety pero kahawig siya yung cutlass. Tapos ito rin yung So, yung kapron, diba? Magandang to aglaw, medyo may kamahalan yung aglaw na ito. So, iba kasi siya compare sa mga common na aglaw. Ayan. Ayan, napakarami. Parang rin dito kapron. Yung bago dito, parang Daiphin ba siya? Pero parang snow. Hindi ko matandaan kaprom di, pero isang variety rin yung ang mayan ay aglaw na makikita dito. Napakarami nga dito. Tapos ito yung tinatawag natin na red lipstick, pero alam ko to red peacock, parang ganon, pero or red gold, pero yung parang lipstick yung tawag dito sa amin. Ayan mga halaman dito, mga collection nila dito. Then ito yung hula lumina ba yung parang ganon. So medyo last na rin siya, medyo pabilog yung dahon niya kasi kapag malaki siya medyo talagang yung nagiging last yung dahon niya. Maganda yung mga dahon niya kapag medyo malalaki. Pero dito kasi dahil yung mainit dito and hindi masyadong lumalago. Ayan. Sa gilid naman yung mga kalati, yung peace lily, matagal na yun dyan, pero hindi siya namumulaklak, parang ganyan lang siya. So mayroon nga rin akong ganyan doon sa probinsya, pero hindi siya namulaklak, dito rin galing yun. So pinagpuputol nila yung nasa harap, tapos kinuha ko yung bulb, dinala ko sa probinsya yun. Lumago na siya ng ganung kalago, pero hindi siya namulaklak. Lang siya, lush. Din dito kaprom, di kasi masyadong maraming lamok dito sa may ilalim ng lababo. So nagtatanim sila ng oregano para mawala yung mga lamok. Ayan. Para pag kasi pag naghuhugas, yung lamok ang sakit-sakit makakagat. Kaya yung pag nandito, pag nakatayo ka, so medyo nabawasan yung lamok, saka lumalayo sila sa amoy ng oregano. Yung pinaka pang repellent sa mga lamok o mga insekto na nangangagat sa atin, oregano. Pero di sa labas, sa gilid ng sa labas na lamisa,
nasa labas na ito ng bahay. Pero sa loob nito yung ano, ay lamisa, yung pinaka dining room nila. Then ito, meron pala sila ditong lagi kong nakakalimutan na ba to? Mayana. Pero hindi lagi kong nakakalimutan, Mayana ka from day. Tapos marigold. Then yung pinaka maganda sa crouton na parang crouton, para siyang fire na napakaganda dito sa gilid ng bahay nila. Ayan. Ayan. Ang sarap tingnan kapag magaganda yung halaman nyo at makukulay. Ito ka-promdi, yung Calathea Arrow Road, ito sa amin sa Bicol, parang nagkalat lang ito sa amin. Hindi na nga pinapansin, pero mayroon din ako nito. Parang napakadaling dumami nito. Yung sanga niya pwedeng itanim. Pag itong halimbawa nagsanga siya or namulaklak, pwede na siyang itanim ulit. So napakadaling paramihin ito. At siyempre sa mga kanal-kanal sa amin maraming ganito. At yung variegated na kawayan dito rin. Kumuha ko dito ng puno ng variegated na kawayan at dinala ko sa amin. So hindi ko lang alam kung nabuhay siya. Kasi that time na tinanim ko siya, parang okay na. Din biglang umulan. Parang siguro nasobran sa water. So ayaw niya siguro ng maraming tubig. Kaya anong umalis ako, sana dalawa, kasi parang nabuhay naman yung ano doon, puno na isa. Sana mabuhay siya. Then yung tea plant na mocha. Ayan. Then meron din silang Vietnam rose dito ka-promdi. Cute siyang tingnan, medyo puti pero mataas siya. Ayan. Then Vietnam rose. Ayan. Ito ka-promdi, parang namimiss ko yung halaman nito, na ito. Nung bata ako, napakarami nito sa amin ganito, sa mga gilid ng kalsada, sa Bicol. Pero ngayon parang bihirang-bihira na ako makakita ng ganito. So parang kala ko nito sibuyas, down sibuyas, yung pala halaman. So that sa ngayon parang bihira na yung ganito, kaya parang rare na siya. Pero hindi ko alam kung sibuyas ito. Pero maganda kasi siyang tingnan eh. Yun nga, parang sibuyas ang dating niya. Inamoy ko yung dahon niya, hindi naman siya amoy sibuyas. Ayan. Yung ano dito, binili ni Ate Doris sa Bulacan na gumamila, kulay puti. So ngayon nawala na yung pagkakulay puti niya. Siguro nga dahil sa sa klima ng panahon. So talaga sa Manila dito, pag yung kulay yellow nagiging kulay green, yung kulay pula nagiging maroon. Ayan, ito kulay pula naging maroon. Mga mayana na koleksyon na nangungulikta rin silang mayana dito. Ayan ang kulay niya. So dapat napakaganda nito. Dapat ito orange na may dilaw, pero yan green ang kulay niya. Din ito yung ganito medyo dark na purple ito, pero dito ngayon parang maroon na purple. Then ito isa to sa pinakamagandang mayana, pero ito ngayon yung kulay niya brown na maroon. Yung pa rin. Dito pa ka-promdi, marami pa ditong aglaw sa maraming aglaw dito sa gilid. So dito nga sa ka-promdi, sa gilid ng kusina nila, kusina ng kaibigan ko, yung aglaw dito. So magaganda naman siya. Familiar naman to sa atin, pero syempre mas maganda pag maraming tingnan. At yung ilalim niya napakaraming ang tawag doon, well-fin na snake plant. Ayan. Tapos ito yung table plate, syngonium at basket plant, syngonium,
Ito, napaka-lush niya. At napakaganda nga ng ano dito, napakadali niyang mabuhay. Pero ito kasi parang damo ito. Pag pumunta ka minsan sa may mga kalsada na medyo madamo, maraming tumutubo na ganito. So hindi ko alam na halaman pala itong ganitong to. Pero sa amin mayroon ako nakita na variegated na ganito. Mas maganda yung kasi parang halaman talaga ang dating, unlike na ito na parang damo lang siyang tingnan. Ayan mga aglaw dito. Then yung table plate na halaman nandito. So mayroon akong dala nito sa amin. Hindi ko lang alam kung lumago na. Kasi ibang table plate ito from the dilaw, green, at minsan puti din. Ito katulad nito. Pag hindi masyadong na arawan, puti yung dahon niya. Ayun, nag-ano na sila. Puti yung dahon niya pag hindi masyadong na arawan. Katulad nito. Then pag may araw, kulay yellow. So, ayan yung mga halaman dito ka-from na hindi nyo pa nakikita. Ito naman ka-from yung bulaklak nito ay mabango, parang sampagita. Pero hindi siya sampagita. Nag-ano ko nito ng sanga niya, ng branch niya. Tapos dinala ko sa amin. Hindi ko alam kung nabuhay kasi hindi naman siya hindi naman namamatay yung talbos niya. Parang yun. Tapos tingnan ko, hindi naman siya nag-uugat, pero nag-worry ako baka hindi siya mabuhay. So gusto ko to kasi mabango yung bulaklak niya. And cypress. Yan yung mga aglaw dito ka-from yan. Ayan mga ka-promdi, yung pong nakita yung mga collection or mga halaman na collection ng aking kaibigan dito. O yung mga kapatid niya ka-promdi, kasi yung friend ko hindi naman siya mahilig sa halaman, yung mga kapatid niya, yung mga ate niya. So napakahilig po nila ng mga halaman, lalo yung mga aglaw na ang dami dito. So ayan po ka-promdi, marami pong salamat sa inyong panonood. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-touch po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong videos. Marami pong salamat ka-promdi. Mabalos po.